udto, Pangulong Dagong, and welcome to your show. Maayong udto, Luzon, Visayas, Mindanao, Spratly Islands, West Philippine Sea, to all who belong to the Philippine Area of Responsibility. Maayong udto kaninyo. And to you, Ma'am Chrissy, Hi, and Pangulo. kay Tito Bong Ga. Bong. Akala ko na ang apelyido ko. Ga Tito pa rin Bong pala. Ga. Oo. Dahil bonggang-bongga siya ngayon. Yes, and of course, we have some issues to address. Sabi nga nila, pag tatakbo daw yung tatakbo ba daw ako Vice President. Anong sagot mo, Pangulong Dagong? Duterte, Tatakbo ka ba? dirty. Para sa susunod. Para sa susunod na eleksyon. Dirty. Pero feeling ko, Tito Bong, kailangan niyang tumakbo. Kasi nagkakatsan na siya. Ay. Sabi nga, 2:30. Kaso 11:30 pa lang. Kaya sabi ng anak ko si Inday, alam mo naman si Inday Shara. Sabi ni Inday Shara, pag takbo daw ako ng busy, hindi daw siya magtakbo. Sa akin bong pangbulabog lang naman ito bong. Para maiba ang pag-uusapan. Buang ng kalaban diyan. Kao nila. So, ibig sabihin, napaka-brainy mo talaga, Pangulong Dagong. Sobrang brainy, lumabas na sa mata. Kaya, diba? Ikaw, Bong, brainy ka rin, Bong, eh. Brainy ako. Lumabas sa tenga, Bong. Hindi ako brainy. I am born with what we call, Ate Crisina, kasyungahan. Hindi naman, Bong. Talino ka, eh. Dahil maraming mga lumalapit sa akin para malaman lang. Distracted ka lang, Tito Bong. Bakit ganun ang buhay, Pangulong Dagong? Well, that is life. Now, let's begin. Oras na para sa ating unang sumbong. 85, 84, 55, 45. What is your name? Hello! Sumasakit ang ulo ko. Tugtog, Bong. Balitan. Hindi yan. Yung gusto ko yung hindi kita malilimutan. Para kay Kurapika. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong! Isumbong ko lang po, Tito Bong. Ate Crazy and Yes. Pangulong Dagong. Ansa naman po na. Bakit? Yung mga goldfish namin dito, langoy ng langoy. Napapaisip ba ako kung napapagod ba sila at saka nauuhaw? Sa totoo lang, wala pa ko nakikita ang goldfish na lumilipad, Kurapika. Goldfish? Meron po doon sa nabibilhan ko. Hindi, flying fish yun. Marami. Kung hindi ka titigil, makakatikim ka ng flying cake. Grabe naman. Next. Masakit yan. Yung flying kick. Yeah, yung flying fish. Goldfish yun. Yung flying fish. Yung flying kick. Yan ang mga banat ng mga taekwondo player. Yung flying kick. Yung flying fish. Gusto ko yan, masubukan. Yung flying cake. Hindi, yung flying kiss. Uy, naku. Bong, Ikaw, Tito Bong. sandali, ba't parang kinilig ako? Dahil gusto mo rin yan. Hoy! Yung flying kiss? Oo! Kiss ko, be? Ay, di parang kinikilig ako, ma'am. Sa flying kiss. Sa flying cake. Tumama sa mukha. Yung flying kick. Yung flying kiss. Nakakapasayan. Yung flying cake. Yung flying kiss. Ay, iba yan, ha? Ang haba siguro ng uso niyan. Sa flying kiss. Sa flying cake. Alam mo, natanggal lahat ng ipin. Sa flying kiss. Oo! Di ba si Jet Li, sinasabi niya, "Uyup!
pag ginagawa niya Yung flying cake. flying kiss. Ay, si Jet Li. What is your name, idol, na tumatawag sa akin? Hello. Hello! Uy, Bakit suko ka. nalang ka? Tarong ha. Gusto mo i-flying kiss kita? Ay. Ayun tayo eh. Oh, sandali, ilang flying kiss ang ibigay mo? 93.9. Ay, nako. Kinsa ni? Siri Jack! Taga saan? Taga Montalban, Rizal. Oh, ang probinsya saan? Taga Buanga. Ha? Sambuanga. Sambuanga. Okay. Saya ka? Ayun ta pa. Unsa paping? Go ahead. Ay, sambong ko lang yung kasama ko dito. Nag-CR hanggang ngayon. Lapay. Excited. Oy, baka may ginawa. Nagdadasal pa sa loob, Brad. Huwag mong istorbohin. Mamaril ba? Si Mamaril. Kanina pa mga kalating oras na. May binaril-baril yan dyan. Ha? Inihimas ang kanyang baril. Nag-flying face. Hindi, nag-flying kick. Oh. Iyay! Pero kung sakasakali Ay, naman, para, idol, boy, baka ano nang nangyari sa loob, ha? Dapat para mabuksan mo yung pinto, i-ano mo. Flying kick mo. Hindi, i-flying kiss mo ang pinto. Ay! Baka mabura ang mukha mo. Sa flying kiss? Sa flying kick. Ay! pero mas mabuti siguro yan, idol, kung tayo na lang ang... Mag-flying kiss. Oo! Pwede. Tiriti ko ba? Pasiriti. Pasiriti si mong naong. No, cannot be. Next. Oh. Sa lahat ng mga gustong magsumbong, 85, 84, 55, 45 or 0939-706-2816 and ang ating mobile phone, Ate Chrissy. 0916-897-5365. Isa pa ang idol natin. Hello, what is your name? Hello. Nako. Hey! Isa- Ayoko makipag Flying kick. flying kiss sa kanila. Bulandoy. Pumunta naman kayo. Okay lang. Miss ko kayo eh. Ay, ayoko. Ito yung mga boses na nakatikim ng flying kick. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Oh, ganda ng boses ng garapita kanina, no? Unang cooler. si Korapika. Di, Garapi kayo, hindi garapita. Anong garapata? Garapata daw. Pamangkin mo yun? Di mo kilala? Hindi mo kilala yun? Grabe siya. Pamangkin mo nga yun eh. Mukhang garapata. Oh, sige. Pangulo, Oh, yes. ko lang yung importer dun sa may Moriones. Okay, bakit? Kasi, may jeep doon, yung parang kulay red na yung stoplight. Ah. Nasundan namin, pinapago pa rin, tapos inabutan ng binti ng driver. Hindi na hinuli yung driver. Ano ba dapat gawin doon, Pangulo? Naka-stop siya, kulay red. Oo, naka-stop kami. Oh. Tapos tumuloy pa rin yung jeep. Tapos tumigil yung driver sa harap ng importer, nabutan ng 20. That is corruption. Harap-harapan, Pangulo eh. Sabi ko, mali yun. Alaparapan nga, parang ano yan eh, my God, I hate corruptica. Ay, Ay, grabe ka naman. Corruption Tularan pala. ka ng driver eh. To be honest, ayoko ng ganyan sa totoo lang. Binigyan nyo ng pabor yung paano pag na-disgrasya yan. Hindi niya kasi naklaro, Toy, sa totoo lang. Hindi pula ang tingin niya sa stoplight. Violet. Gusto nga sana sigawan yung importer kagahapon, Pangulo eh. Sa Sunday ka na magpaliwanag, Bulandoy, dahil nasa trabaho po tayo. Maraming salamat. Domingo, pag nagtagay ito, Toy, saka mo na i-explain. Sa banda, magkita kami ni Johnny. Magkita na mo, pungkol mo. Kayo na lang ang mag-ano ni Johnny. Next. Mag-flying kiss. Papa Charlie. Next. Bye-bye. Ito. Isa pa ang sumbong mula dito sa mobile phone. Kanina pa ito nag-antay. Dami kasing kausap. What is your name? Hello, good morning. Yes. Anong pangalan? Si Dandy ng Tagig. Dandy, mukhang ducks to, Pangulong Dagong. Akin siya. Ako nang bahala sa flying kiss sa kanya. Ay.
Saks lang, Tito Bong. Saks lang daw. Sucks Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dugong. Susumbo ko yung partner ko na taga Tanay Rizal. Na Bakit? pangalan si Nika Mengorio. Oh. Galit pa rin kasi hanggang ngayon eh. Sabi niya kasi meron daw akong babae pero wala naman talaga. Alam mo sir, sa boses mo pa lang sinungaling na. Oh. Gusto mo maniwala kami sa'yo? Ha? Eh, Kaya di mo na... may nakikita ka bang aso dyan sa labas? Kausapin mo yan, maniniwala sa'yo yan. Mabait ka ba talaga? Mabait ako. Okay, okay, ganito yan. Para wag mo kasing bigyan ng rason ang babae para magsilos. Di ba, ma'am? Yes. Pag ang babae binigyan mo ng rason magsilos, Pagsaselosin ka rin yan. yes, totoo yan. Okay? Magpakumbaba ka, hingi ka ng paumanhin sa minamahal mo, at wag na wag kang gagawa ng hindi niya gusto. Yes, kasi Sabi- pag gumawa ka ng di mo gusto, Gagawa ko naman yun. Susunugin niya yung kanin. Pinapalayas agad ako eh. Ano, sir? Oh, Napalayas kasi kagad ako, Pangulong Dagong, pag pumupunta ako ron. pinapalayas ka kaagad. Magbayad ka kasi ng boarding house. Dandy, Hindi nagsishare. bukas ka na lang magpaliwanag dahil sa duty po kami. Dandy, Okay. pag pinalayas ka, Dandy, doon ka kay Tito Bong Dumiritso. Ako ang bahala sa'yo. Ihanda ko na ang iba't ibang klase ng flying. Ay, ay, ay. Ay. Dagang salamat sa iyo. Isa pa ang sumbong, Ate Chrissy. I-shoot mo na! Okay, the sumbong is from Jasper Lee ng Quezon City. Go ahead. Isusumbong ko lang, Pangulo, itong aking asawa. Tuwing umaga, ang init lagi ng ulo sa akin. Pera-pera lang yan, Brad. Basta may iabot ka, mag-remit ka talaga. Minsan yung mga asawa, remittance center din yan eh. Para yung bayad center o remittance center. Inabutan mo yan, tatahimik na yan. Oh, yes. Okay, next. Another sumbong from Carmelita Soy ng Taguig. Isusumbong ko lang, Pangulo, itong aking pamangkin. Bakit? Hindi na po umuwi sa nanay niya. Oh. Dito na po sa amin tumira. Hindi masarap ang ulam nila. Ganun naman tayo dati, di ba? Minsan gusto natin sa kapitbahay, mas masarap ulam. Pagod na ako sa pinirito. Okay, another sumbong from John Espasol ng Pasig. Okay. Isusumbong ko lang, Pangulo, itong kapitbahay namin. Yes, Tumalsik kasi yung postiso niya hanggang dito sa bahay namin. Uy, grabe. Actually, dati siyang player ng long jump. Kaso bawal man maglaro ngayon kay by pandemic, kaya postiso muna ang pinaglaro niya. Sa long jump. Grabe naman tumalsik yung postiso, ha? Ang saya ng postiso niya. Grabe na yan. Buti na lang hindi ka nakanganga at nung tumalsik baka makabit sa yung postiso. Muntik ko na ngang malunok. Yung postiso. Hindi, yung flying kiss. Ay. Okay. Isa pa ang sumbong. Dito tayo sa mobile phone. What is your name? Hello. Idol, mga idol. Ate Crazy, huwag ka nang mag-react ha. Meron agad, Okay, sabi mo eh. may agad disclaimer, ma'am. Takot pala sa'yo. Sino to, ma'am? Oo. Mahirap pa ito. Ma'am, medyo malabo po ang signal niyo, ma'am. Marito po. Marilo? Yes po. Taga saan, ma'am? Imos Cavite po. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dugong! So, naisubong ko lang si Tito Bong. Si? Tito Bong. Bakit? Laka. Kapag mga malalaki ng mga Jews, ang kilig niya. Ma'am, hindi malinaw, ma'am. Choppy ka. Lakasan mo, ma'am. Choppy. Chubby. I S the Wala, choppy. may offer ako kay gusto din yan. May offer ka. Networking ba to? Ano offer mo?
Diba gusto niya ng... Nawala. Wala siyang signal, Pangulong Dagong, dahil kinausap ko na ang telecommunication network na pag may babaeng magsusumbong sa akin, hindi na ano. Ay, very good ka dyan, Tito Bo. Hindi na i-accommodate ng telecommunication network. At saka, parang medyo skeptic ako dun sa sinabi niya. Gusto mo ba ng toot? Bigla siyang nawala. Iba ang vibrations ko. Ito, ihabol nating sumbong mula sa ating text line. Isusumbong ko lang po sana si Sander. Bakit? Ano kay Sander? Isusumbong ko lang sana si Sander. God kasi ang tawag niya sa Statue of Liberty. Ano po ba ang narapat namin gawin dito, Pangulo? AJ po ito ng Taytay Rizal. Depende naman sa inyo yan eh. Kung anong pinapaniwalaan nyo. Magkaiba man tayo ng paniniwala, pero iisa pa rin ang ating Panginoon. No? Isa sa inyo yan. Kasi yung mga ninuno natin dati, yan, sumasamba sa mga bato, sa mga puno. May mga ganun naman eh. Depende sa iyo yan. Kung mismo sarili mo nga eh, minsan sinasamba mo pa, di ba? Totoo. Mas inuuna ang sarili, sinasamba mo sarili mo kaysa sa iba. May ganoon. Mas maganda na you have to be selfless, not selfish. Okay? Next. Isa bang sumbong? Sumbong kay Pangulong Dagong. Dito tayo sa ating pinakamamahal na live. Ate Chrissy, ihabol mo na. Okay, another sumbong from Paquito Lemit. Yes, go ahead. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang mga manok ko. Sinasabong nila ang pabo. Walang ayawan kung hindi ko awatin. Ano po ang gagawin ko, Pangulo? Oh, laki. Ang laki. So, manok versus pabo. Yes! Wala daw awat. Totoo lang, nagbakbakan sila kasi sino daw ang ihanda sa birthday. Ang matatalo sa pustahan sa magiging handa. Kaya hindi nagpaawat ang pabo. Dahil dyan, eto na ang karapat-dapat nating paghandaan. Yes. Lahat ng mga pabo at mga manok. Sabay-sabay nating bigkasin. Ito. Onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Si Mrs. Barbolino, salamat sa inyong pakikinig, George, ng mga taga-Romblon, pero nandito na daw sa Maynila. At kay Rowena Diaz, Elvira de Vera, Florida Roncales, Telma, Vilma Buban, Marina Chita, Winona Aileen Lintag, Jocelyn Giaw at si Jenny Pamada. Nagpamada, bisag ko'y buhok. Toto Martinez, Sigig Katawa, Rosemary Cleopas Bisquera. At i-congratulate ko lang si Jayden na mag-moving up sila ngayong araw. At si Ate Jessa nag-graduate na rin bukas. At sa lahat na rin ng mga Azor family diha sa may San Juan City, nagipangunahan sa akong gwapo og macho nga boyfriend na si Ronald Hoven Azor. In your Pati na dreams. rin ang aking mami na si Mami Maris. In your si dreams. Daddy na ako na si Daddy Ronnie. In your dreams. Pati na rin ang isang anak ni Mami Maris at ni Daddy Ronnie na si Engineer Ristel na hastang gwapuha. In your Ang dreams. mga Azor family, kaya mga asawa ninyo, wag na kayo magselo sa akin. Orasyon kay Bon Axel Makiwag at sa driver niya na si Marvin Bargayo at ang mama niya na laging nakikinig daw si Ginaline Makiwag. Orasyon kay Romulus Mulong Nebre, Alvin Obidos, Glenn Edward Milana, Dennis Cabando,
At dyan sa mga taga-Taytay Rizal, kay Jezebel Tadlomon, at kay Marlon Achuela. Orasyon daw sa mga Achuela, Briones Mendoza, Tuquero, Montoya family, dyan sa Tarlac, at Palomo family, sa Gimba, NE, at pati na rin kay Charles Escandra Abueva sa Tipid Pack Boys ng FedChem, lalo na sa taga-QC ng Pait na. ng lata, magana daw ang mga mata sa kakatitig sa lata. Jocelyn Del Valle, mga taga-Cainta, Rizal, Gypsy Maye, Sasaka, Manufacturing and Marketing sa Imos, Cavite, Mariel Dayupay, mga taga-Basico, salamat kaninyo Mark Gasang, at mga taga-Aquatic sa Bagumbong, James Paklipan. Oras na para sa ating pinakamamahal na last talk. Bakit? Pangulong Dagong, Ate Chrissy. Listen up, yo. Last talk, Pangulong Dagong. Yes. Una o huli? Siyempre, gusto ko una. Una ka kay San Pedro. Huli na lang. Mauna na lang si San Pedro. Mauna na lang yung manok. Ate Chrissy. Yes. Ampalaya o monggo Mas gusto ko ang monggo. na iyong luluhuran? Ay, yes. Oo. But ikaw, Bong, ampalaya o monggo? Ampalaya. Luluhod talaga. Pangulong Dagong. Si Melvin Lucanyas, maluhod po daw siya. Mahilig yan siya sa pagluhod. Ay. Kilala ko yan. Kasi pag nalasing yan si Melvin, lumuluhod yan doon sa kanilang sofa. Pangulong Dagong, last talk. Yes. Susubo o kakagat Siyempre, kakagat. ng hilaw na isda? Susubo na lang. Para wala akong choice, Ate Chrissy! Yes. Sa labas o sa loob Mas gusto ko sa loob. ng kabaong nakahiga? Hoy, ginawa ko. Wag naman. Sa labas. Pangulong Dagong, last talk. Yes. Sino sa tingin mo ang mas magaling magpalusot? Ang DJ o ang babaero? Nako, magaling magpalusot ang DJ dahil babaero din ang DJ. Pero disclaimer lang, hindi lahat ng DJ babaero. Konti na lang kaming matitino. Yun lang. Hindi ako nakapag-comment, Pangulo, dahil hindi ko sure kung matino ka ba talaga. Dahil base sa aking nalalaman na survey, ikaw ay ang pinakababaero sa Davao dati. Bong, alam mo, malaking buhay pa naman si Johnny Bukol. Yan na lang ang tanungin mo dyan, okay? Si Johnny Bukol ay mahilig yan sa mga... Wag na lang. Baka magalit sa akin si Johnny Bukol. Si Ate Elsa daw na masarap magluto. Yan yung kumakain si Bukol. Nagbabayad ba yan? Okay. Maraming salamat po. That ends our last talk. Daghang kayong salamat. Ako, si Tito Pow! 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 At nakasama mo rin ngayong araw si Ate Chrissy. Oo. Kasama mo rin si Pangulong Dagong, kay Doc Rems Uy Palahilo sa mga taga Santon Plus at sa Nature Soya Coffee. Salamat po sa inyong lahat. Anyway, mga idol, keep safe. No? If you're given a chance, magpabakuna na po tayo para mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras 6 minutes before 12 noon. Dito lang sa 93.9 IFM. Idol! Ay, ay, ay! Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko